soy ko. Hello! What's up mga soul? Ayan, meron lang po tayong babatiin. Magsiselebrate ng kanyang birthday. Walang iba kundi si Soy Kasoy. Ayan, happy birthday Soy. Yan, yung aming pangalawang punso sa Team Pasaway. Ayan. Oy, binabati ko pala. Happy birthday, Yang TV channel. So, ayan, may wish. Sana po habang po ang inyong buhay and magkaroon po kayo ng maraming blessings sa buhay nyo and mabigyan ka pa po ng maraming birthday sa inyong buhay. So, ayan, shout out na rin sa lahat ng pamilya mo and sana mag-enjoy ka sa birthday mo. So, be happy always, idol. So, ayan, ang aking mawi sa'yo. So, God bless to you and happy birthday, Yang TV. Idol! Hello, Young TV. Happy birthday. I wish you all the best and more blessings. Ingat lagi and see you someday. Hi Soy! Happy birthday! Ayan, I wish you all the best. Sana maging successful pa ang iyong channel at lumago pa ito. And I wish that all of your wishes will come true and also God bless you always. Stay humble and happy birthday! Hello, good evening, Yang TV Manalili. Happy birthday sa'yo. Na-surprise naman ako, birthday mo pala ngayon. Kaso, hindi ako nakahanda dito. Pero kailangan mo batiin kita. Maligayang bati sa iyong araw. Ayan, God bless you and wish you many more birthdays to come. Salamat, Idol. Yahoo! Thank you! Hi Soy! Happy birthday! Hi Young TV, once again, happy birthday to you. More blessings to come and always sticker and more subscribe to your YouTube channel. Once again, happy birthday to you. Take care always. God bless. Hi Kuya, happy birthday. God bless and ingat. So, hi Yang, happy birthday. So, ayan. Munti ko na nakalimutan tong video na to. Pero, naalala ko eh. So, ayan, wala akong ibang masahe. Hindi, ingat lagi. Bye. God bless you. Hi, happy birthday, Young TV. Stay healthy, stay vlogger. God bless. Stay safe. Happy birthday kay Young TV Manalili. Sa'yo naman, happy birthday. Are you all my personal dreams? Sana nakala pa ng subscribers mo. Hiling ko lang. Sana dito. Abangan kita kay vlog mo. Everything you know is in your mind. All Tonga Challenge. Challenge gawin mo. Ay, nakatutod na ako. Bye-bye. So, happy birthday, Soy. More birthday to come, Kuya Brian. Yun na nga. Batang pasaway at lahat sa... So, hi Kuya Brian Manalili or Young TV Manalili. Happy birthday sa'yo. Wish ko lang na good health and sana umano pa yung vlog mo, sumikat pa, ganon. Sana ma-appreciate mo tong video na to na advance happy birthday kasi date for today is 4, so bukas pa lang birthday mo. Kaso ngayon ko na ginawa kasi yan kasi busy, ganon. So happy birthday ulit. Salamat dahil dun sa interview, dun sa ginawa mo at sana masunuran pa yon
or masundan pa yung video na yun. Happy birthday ulit. Well, so happy birthday, Young TV Manalili. Ayan, so enjoy your special day. And of course, continue to do vlogging kasi marami kang napapasayang mga batlang people. Yun lang, and God bless. Hi, Soy! Happy birthday sa'yo. May God bless you always and forever para laging happy sa life. Stay positive lang. Huwag mong isipin yung mga negative para mas marami ka pang taong mapasaya sa mga vlogs mo and more videos to come kasi sobrang dami mong napapasaya sa ginagawa mong yan. I-push mo lang yan para mas marami ka pang mapatawang mga tao and lagi mong tandaan, we're here lagi sa'yo para i-comfort ka kung may problem ka and we love you so much. I love you at happy birthday uli sa pinakagwapong SK Kagawad ng Tarlac City. I love you so much, Soy. Happy birthday. Mwah. Hi, happy birthday, Brian Manalili. God bless. Para sa aking kaibigan na si Soy, ng TV Manalili, greet ko lang, happy birthday. Nadagdagan na naman na 1 taon. At eto na naman tayo. Video pag may time. Wish ko lang sa birthday mo, Soy, sana this coming year maging successful na ang lahat. Maging okay na ang lahat. Para naman sa pagiging successful ng iyong mga vlog. At sana, Soy, sa birthday mo, pakain naman. Joke. More power to you, Soy. And have a blessed birthday. Enjoy it. And more power. God bless.